Alright, ito second client right now. Nandito kami ngayon sa SM North main building parking. And ito yung vehicle ng client. It's a Honda Accord. Itong client from Manila. And of course, ang kanya pinili itong number 1 namin, of course, the best dashcam, the best rear view mirror dashcam. Pinakamalinaw na dashcam, itong Anytek 2K12 Dashcam. Alright, so yan, tapos na installation dito sa Honda Accord. Rear view, yung rear camera niya, grabe dyan, oh, tagun-tago siya sa ilalim yan. At yan, makikita niya, grabe, so malayo pa lang, sobrang kintab niya, no? Sa 12 inches, 100% rear view mirror siya. So yan, makikita niyo, a very nice professional service installation for the Honda Accord. Sir, nasa ba yung cigarette lighter niya, sir? So yan yung cigarette lighter niya, o yung 12 volt socket niya. And look at the way we install again. The best home service installation you will have for the rear view mirror dashcam. That's the front cam and that's the rear cam. Op, nakita nyo, it's a 100% rear view mirror siya. 12 inches with a 2K resolution. So mukha lang talaga siyang salamin. And ito yung client from Manila. Sir, thank you so much. Sir, nung na-demo sa inyo, well, ano na-observe nyo, sir? Sa quality niya, sa yung paggamit niya, sir, ano na-observe nyo, sir? Maganda yung ano niya eh, maganda yung camera view niya, malinaw. So, pati sa actual, so hindi lang sa mga video na pinopost nila sa Facebook siya maganda. Sa actual, malinaw talaga. Yung ano, mabilis mag-activate yung mga ano niya. Very responsive, sir, ano? Responsive siya. Yeah, very responsive. Saka sir, mirror, hindi ka mahilang gamitin. Salamin lang, sir, no? Oo. Kintab pa, no? Sobrang linaw, sobrang linaw. Okay. Saka malaki yung ano niya, yung size niya. Alright, thank you, sir. Yeah, so yan, makikita nyo, bagay na bagay siya, lalo na sa mga mamahalin sasakyan, no? 12 inches. Tingnan niya yung quality, sa premium quality. Ang kintab niya at talaga 100% mirror siya. That's our best model, the best seller model, the best rear view mirror dashcam with a 2K resolution since 2020 pa to.